Then, hello po mga kabikulana. So, ayan, kasama ko po dito si Bunso. Kasi magmumukbang kami ng pizza. So, ayan. Anong flavor nito? Hawaiian Delight. So, wala naman nata tong sibuyas kasi tinatanggal ni Bunso yung sibuyas pag saan yun? Sa pepperoni, hindi. Sa vegetarian siguro kasi yung sa vegetarian maraming sibuyas. Yung white, na sibuyas. So, yan. So, lagyan muna natin ng drink. Gulat ako dun So, yun. So, hi ka Bunso. Hi ka. Hi ka. Marami ka dyan na marami kang dyan followers. Maraming nag-aabang sa'yo dyan, Bunso. So, yan. Yan. So, Bunso. So, yan. Si Kuya Noli nga pala bumili nito. So, thank you kay Kuya Noli. Pati din yung Coke. So, yan. Shower out kay Quiz. Ako na muna na ako. Bunso. Bunso. Hi ka. Hi. Gusto mo sauce? So, ito gusto ko yung maanghang. Nahihiya si Bunso. Yun, Yun. So, yan, lagyan natin ng maraming, maanghang to. Hot sauce. Ika, so hot sauce. Pinya, yan, baby ko. Pineapple. Sarap. No, kamuton. Anghang. Ikaw nga ba nga dito ka? Ikaw. Ganun. Paingitin mo sila, ganun. Ano ba? Mukbangan. Dahil milk mo. Ayan pa. So, itong pizza, dun to sa binila namin, yung dinala namin kay Tin, yung birthday niya. Kay to? Lynn's Pizza. So, shout out sa Lynn's Pizza. Ang sarap. Maubos kaya namin ito. Anghang. Ganyan na. Yes, lang.
So yan, shout out po sa lahat ng nanonood dito sa Albay. Nung ano kasi, nung kahapon, pumunta ako sa sentro, sa SD, tapos naglalakad ako sa gilid ng LCC. Tapos, may babae akong nakita na nanay na siya, tapos may bumibili ng gulay, tapos meron ditong may nakamotor, tapos may lalaking, siguro asawa niya. So, yun, narinig ko bigla, sabi nung babae, parang si Kathleen, sabi niya, garo si Kathleen, sa Bicol, sabi niya, garo si Kathleen. Tapos, tumingin sa akin yung, naka, upo sa motor yung lalaki, yung asawa niya ata. Ang sabi niya, si Kathleen baga, yung baka sabi niya, sa Bicol, tapos yun, tumingin ako sa kanilang dalawa, tapos napaganon ako bigla, pero hindi ko sila kilala, tapos, diretso ako, after ko magkaway sa kanila, tapos tawang-tawa ako noon. Yung lalaking nakamotor, parang, pupunta na ako sa paradahan ng tricycle, tapos yung nakamotor na lalaki, nag-drive, sabi niya, asan daw si Kuya Noli? So hindi ko kasi kasama dun si Kuya Noli, kasi may pinunta lang ako sa may nasikaso lang ako sa SD. Tapos, yun, nasa tricycle na ako, tawang-tawa ako kasi kala ko kasi kilala ko. So, yun, dahil nanonood din pala sila ng vlog namin ni Kuya Noli. So, yan, shout out po sa lahat ng mga taga dito. So, hindi ko man kayo kilala, pero maraming salamat po sa panonood at sa pagsuporta. So, yun po. Share ko lang. Anghang. Grabe, pawis. Ay, bunso. Ano nangyari sa'yo? Ayos ka lang? Ayos ka lang? Bunso, say hi. Ano kasi talaga? Wala di pa sanay. Wala pang confidence. Yun. Ako din dati, lack of confidence, pero nung tinry ko, parang okay din naman pala. Parang ako lang, iniisip ko lang na di ko kaya. So, pag nasa isip lang pala yan, kailangan huwag mong isipin para magawa mo, ganun. So, yan po. Ikakain ko na lang yung kay Kuya Noli tsaka kay Kuya Gacho. Don't worry, Kuya. Ikakain ko na lang yung sa inyo. Ako bunso. Kaya pa? Oh my God. Maubos kaya namin to? 3 na lang, kayang-kaya na to ni Bunso. Kaya mo na yan. Marang. Narangan.
Nilagyan ko kasi ng konti yung kanya. Charot. Ano yan? Harap. Hindi nakakasawa. Ganun. Kayang-kaya pala ubusin. Kaya yan. Laban lang. Ganito talaga ang buhay sa Saudi. Diba? Ang buhay sa Saudi. Mahirap talaga ang buhay sa Saudi. Kaya laban lang. Pineapples. Ba't nga pala naging pineapples yung tawag sa pinya? Yung English ng pinya. Dapat ano, pine lang. Pine. Pag Tagalog, pinya apple, pinya mansanas. Ganon. Pineapple. Pinya. Okay. Di naman siya lasang apple. Di naman siya pula. Ba't kaya, mga kabikolana? Comment nyo. Babasahin ko, promise. Feeling ko busog na ako. Ito natitirang isang kay bunso ko. Kaya niya yan. Kaya pa? Ano ba? Ba't ang lungkot mo? Pag gutom ka, ang lungkot mo. Pag busog ka, ang lungkot mo pa din. Ay, ako. So yan po mga kabikulo na hindi siya nakakasawa pero talagang busog na po talaga ako.
So, yan. At dahil mission unlock. So, yan. Thank you. Bye-bye. So, yan. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aming video ngayon ni Bunso. So, yan. Shoutout na lang po sa inyong lahat. Pati po sa mga taga Bacolod. So, yan. Maraming salamat sa pagsuporta. So, busog. So, yan. Nabusog po kami. Thank you kay Kenoli. So, yan. Bye-bye!